Hello guys! Welcome back to my channel. And for today's video guys, is pagbigyan ko na po yung nagcha-challenge sa akin ng Eating Banana Challenge. So ayan po, abangan niyo po ako kung paano ko kakainin yung bananas na to na gamit po. Wala po akong gamit na kamay no kung paano ko siya tanggalan ng balat. With matching egg pa po yan guys. So tara! Hahatiin ko na lang yung egg guys kasi kinuha ng anak ko yung isa. So, ayan. Ayan po. So, ayan po siya guys. Tignan niyo po kung paano ko siya kainin. Charot, without holding my hands. Daming kasiyot. So, ayan guys. So, ayan guys, babalatan na po natin ang banana. My God, my God, my God, my God. Ate Jer! Ate Jer! Oh my God, ang tigas niya. Ang tigas niya. So, ayun guys, balat na po siya. So, hindi balat na po siya. So, let's go.
Puro na ako saging. Puro na ako saging. So, ayun guys, thank you for watching. Ayan, ganun na pala yung puro na ako saging. My God! Thank you for watching, Miss Jai. Bye-bye!